Ay, kanino yung nasa bundok na yung mataas na yun? Yun. Yung may halamanan. Ano ba yun? Kamatis. Ano yun? Pampalaya. Kanino yun? Okay. Kahit rin ay. Oo. Yung sa may pitong rin. Pampalaya yun. Kaya lang pala yun. Ito maganda taniman ng rubber tree. Kuran ay kulungan. Pero lagi kailangan bakuran. Dalari ulahan ay. Lalagyan ka mo rito. Sino ba itong magdadapok na yun? Doon tayo ng anak ng ibong. Kami kabigan na parang pulo na ginagagawa yung dami. Yung apat yun. Nasaan? Iba yun. Hindi na ginagawa? At? Tawag? Tamad? Katang pura pa. Tayo na. Kasi